Justin Di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon Tama magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream At every 36 news stream Kasama si Justin Di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon na tama Skip the scroll and stream At every 36 news stream Kasama si Justin Di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon na tama magdesisyon na tama Isang magandang hapon po mga kabalen, mga karehiyon at welcome ho sa ating special coverage. Ito pong hagupit ng habagat. Ito pong special na pagbabantay ng CLTV 36 News and Current Affairs. Dito po sa pananalasa nito pong habagat. Opo mga karehiyon dito sa ating lalawigang Pampanga at sa iba pang bahagi ng rehiyon. Ganyan din sa Bulacan at iba pang bahagi ng Central Luzon. Araw ho ngayon ng Miyerkules, kumusta ho kayo? At naway nasa mabuti ho kayong kalagayan. Alam ko marami pa rin sa mga lugar ho natin dito ho sa may Central Luzon ang baha. At kanina nakita natin si kasamang Paulo G. Santos at si Paring Johnny nandyan ho sa ika-4 na distrito ng lalawigang Kapampangan at dyan talagang nararanasan pa ho yung yung matinding pagbaha. Gaya nga ng nabanggit ko, yung mga kamag-anak ko nga ho dyan sa may Minalin makabakwit la pa kaya oras ay ni at makibalita ho tayo. Nandito ho sa ating programa na ito nakapatch na si Kuyang Paulo G. Santos. Isang magandang hapon Kuyang Paulo G. Maaraw na ba dyan sa area ninyo? Kuya Justin, maaraw na pero nakikita natin dito sa Papawirin nagbabadya itong pag-ulan dito sa ilang porsyon ng Pampanga pero hindi mabuti yung kalagayan ng mga kababayan natin sa 4th District kasi yung mobility nila pahirapan pa rin dahil itong stretch ng MacArthur Highway problemado meron pang mga portion na hindi kaya nitong mga maliliit na behikulo. Ultimo itong mga jeep hindi po pwedeng dumaan dito sa area ng Apalit, Kuya Justin, at dyan din sa portion na boundary nitong Minalin at San Simon hindi pa passable yung malapit dito sa CDCP. At ang kalagayan nitong MacArthur Highway, Kuya Justin, bagamat bumaba pa ang level ng tubig, pero hindi ganon kabilis yung paghupa. Okay. Pero dito sa mga komunidad na ating pinuntahan,
Gaya dito sa Apalit, Kuyang, itong banggitin ko na, itong Camellia Oo. Homes, itong subdivision dito, humupa na yung napakataas na baha dyan na umabot Okay. sa kasagsagan ng malakas na pag-ulan na umabot hanggang lampas tao, Kuyang Justin. Okay. Paulo G, gusto ko lang linawin, etong pinakikita nating video, ipinadala ito ni paring Johnny sa atin, noong 21, 5 days ago ito. Ano ngayon ang sitwasyon nitong kalsada dyan sa Camp Olivas, boundary ng San Matias, Santo Tomas at yung San Nicolas, Ciudad San Fernando? Passable na, Kuya Justin, yung area ng MacArthur Highway dyan sa business district ng Santo Tomas. Nga lamang, dito sa area ng San Matias, Oo. medyo peligroso talaga ito sa mga light vehicle, lalo na doon sa mga sedan. Ang tubig dyan, Kuya Justin, iba't iba yung level ng tubig dahil yung kalsada din, yung elevation niya, hindi pantay. May mataas na Okay. bahagi, may malalim. Kaya dito sa ilan nating mga kababayan na nagmamalasakit sa ilang mga motorista, pumapagitna sa kalsada at nagbibigay ng direksyon dahil merong mga motorista na ayun, tumitirik yung kanilang sasakyan at Oo. totoo, nagdadalawang isip pa rin na isuong. Kaya yung traffic build-up, nakikita natin maya dahil alam mo, sa kalagayan nga nitong mga negosyante dito, ang kanilang karaingan hindi lang yung kung paano mag-operate yung kanilang negosyo kundi yung Yes. pakikitungo sa kanilang mga parokyano dito sa kanilang mga Oo. customer. Dahil nagbukas ka nga, kung wala namang customer, yun ang problema. Okay, so ito na talagang yung epekto nung pagbaha, ito mga kariyon, hindi lang dun sa mismong kasagsagan nung bugso nung ulan, dahil ito may long-term effect at ito po yung nakikita rin natin ngayon. Paulo G, kanina nabanggit mo, nagpunta kayo dyan sa may Apalit, sa may bandang Camellia. May mga nakausap ka bang residente at kumusta yung kanilang kalagayan? Paulo G? Ayan, medyo Ayan. Okay. Nawala lang ho sa ating linya si kasamang Paulo G. Santos. Ongoing ho ang kanilang biyahe at gaya ho ng kanyang nabanggit mga kanihiyon. Ayan ho, galing sila kanina dyan sa may bayan ho ng Apalit, Pampanga. At doon ho sa mga kababayan natin passable na ho yung Santo Tomas, okay? So yung kalsada ho dyan, yung boundary ng San Nicolas, Santo Tomas ay passable na. At doon naman sa portion naman ng malalim-lalim yung sa CDCP. Ito po yung sinasabi kanina ni Kuyang Paulo. At eto mga karihiyon, yung mga sedan talagang alanganin lalo na ho dyan sa may ng San Matias. Diyan ho sa bayan ng Santo Tomas, Pampanga. Ito naman, makibalita ho tayo kay Kabayan Art Consuelo. Galing ho siya dyan sa may isang slope protection na nagkabitak-bitak dyan sa bayan ng Mexico, Pampanga. Isang magandang hapon, Kabayan Art. Saan ang location mo eksakto dun sa yung pinuntahan mong slope protection? Kaya magandang araw Kuya Justin at magandang araw sa mga masugid nating tagapakinig at tagapanood ng CLTV 36 Kuya Justin. So kumusta yung pinuntahan mo kanina? Saan yung location na yon? Sa may bandang Suklaban ito at San Jose Malino? Yes, Kuya Justin, nagtungo tayo doon sa may slope protection na natibag na ito nga nagkabitak-bitak. Diyan sa bahagi ng Abacan River sa may barangay San Jose Malino at Suklaban. At doon nga Kuya Justin na nakita nga natin yung kondisyon doon at nasa mahigit 100 metro yung slope protection na natibag Kuya Justin. Okay, ano daw ang sanhi nitong kailan natibag ito at ano yung nakikita nilang sanhi nung pagkakasira nung nasabing istruktura? Okay, Justin, base sa mga nakausap natin, Huwebes daw nung itinawag sa kanila yon upang tignan at kumpunehin yung mga nasirang bahagi Kuya Justin.
Okay. Meron bang mga residenteng naninirahan malapit sa area or malayo-layo naman yung mga kabahayan mula dyan sa nasirang istruktura na yan, Kabayan Art? Actually, Kuya Justin, yun yung una kong tinignan, no? Yung kung may mga malapit bang residente na posibleng Mm-mm. maapektuhan kung sakaling aapaw yung tubig. At sa napansin ko, Kuya Justin, malayo naman yung mga kabahayan. Dito lang sa may bungad na ito, dito sa may tulay na kinatatayo ko ngayon, andito Okay. lang yung mga bahay, Kuya Justin. Oo. Okay. Ano daw ang timeline? May nakapagbigay ba sila, Kabayan, ng timeline? Kailan target matapos? Or ano yung masolusyonan itong nasabing bumigay na slow protection? Well, actually, Kuya Justin, mahigit isang oras tayo nagantay doon para makapanayam itong foreman, no, ng gumagawa doon. Ngunit base doon sa kanyang isang tauhan, ay hindi na Oo. raw muna sila magpapaulak ng interview sapagkat Mm-mm. kasalukuyang patang, no, iniimbestigahan pa itong bagay na ito, Kuya Justin. Oo. Meron bang nakapaskil na project details dyan? O dahil matagal nang tapos yan di ba? So baka wala nang nakapaskil, tama? Wala na, Kuya Justin. Ito na lang yung mga tao na gumagawa at dalawang Oo. train na nakita natin kanina. Oo. Kabayan Art, pakitanong na lang sa mga residente kung kailan nila, yung alaala lang nila, kung kailan ginawa yung nasabing proyekto para ma-locate din natin at ma-check kung sino yung mga involved dyan sa proyektong yan. Maraming salamat, Kabayan Art. At, sorry, habol ko lang. Kumusta pala yung mga dinaanan mong kalsada? Baka merong kailangan kang i-share sa ating mga manonood kaugnay naman nung mga madadaan ng kalsada dito sa ating lalawigan. Mula doon sa may Mexico exit, Kuya Justin, hanggang dito sa may San Jose Malino, Oo. sa awa ng Diyos, wala na tayong tubig o baha na madadaanan, Kuya Justin. Abay, mabuti naman. Ayan, at sana'y magtuloy-tuloy na. Ano, Kabayan? Yes, Kuya Justin. Okay, Kabayan, maraming salamat. Ingat sa iyong biyahe at makikibalita kami hanggang mamaya tungkol sa development sa mga binabantayan mong storya. Yan ho, mga karihiyon, si Kabayan Art Consuelo nagbabalita live mula po dyan sa may Mexico, Pampanga at yan, nabanggit nga ito pong itong nasirang slow protection at patuloy pong inaalam ng CLTV 36 kung paano anong magiging plano ngayong eto nga gumuho pero nakikita po natin gaya ng nabanggit ni Kabayan Art, meron hong mga tumatrabaho at nag-aayos dito po sa nasirang bahagi, mga 100 metro diyan ho sa may San Jose Malino at Suklaban sa bayan ho ng Mexico, Pampanga. Ito ho mga karihiyon, banggitin ko na rin yung mga iba't ibang bayan at syudad ho dito sa lalawikang Pampanga na nagsuspindi rin ng klase bunsod ho nitong masamang panahon at pagbaha. As of ngayon po, alas 2 ng hapon, ito yung listahan ni Kuya Justin sa mga nakikibalita. But I'm sure kagabi pa lang talagang inaabangan ho ito ng mga estudyante. Ito ho yung mga nagsuspindi ng klase dahil na rin sa masamang panahon at yung baha pa din sa iba't ibang bahagi po ng lalawigan. Apalit sa mga selected schools, City of San Fernando, Macabebe, Masantol, Binalin, San Simon, Santo Tomas, Asmuan. Ito pong Pampanga State University, yung lahat ng kanyang campus sa buong lalawigan ng Pampanga, suspended din ho ang klase. Diyan ho sa may bayan ng Mexico, wala hong klase sa may Laug Elementary School, Santa Maria Elementary School, Dolores Piring Elementary School, San Lorenzo Elementary School at Santo Domingo Elementary School.
Sa ibang balita naman ho mga kabalen, ito mga karihiyon kasunod ho ng magkakasunod naman o yung matapos ho yung insidente ng karahasan sa ilang paaralan dito po sa ating bansa patuloy na hong ipinatutupad yung police visibility sa iba't ibang eskwelahan dito po sa Central Luzon. Kabilang po dito yung Madapdap Resettlement High School sa Pampanga, Balaoang National High School at Salumagi Elementary School sa Tarlac, San Ricardo High School sa Nueva Ecija. Ito po yung National High School diyan sa may San Ricardo, Virginia Ramirez Cruz National High School at Marongkillo National High School sa lalawigan naman ng Bulacan, at ito pong Maria Aurora Central School sa Aurora ay yan ho yung mga eskwelahan na nagpatupad ng mas mahigpit pong security at dinagdagan o tinaasan yung tinatawag na police visibility. Samantala, bahagi rin po ng mga hakbang at seguridad ito pong inspeksyon ng mga bag. Ganyan din ho yung sa mga pumapasok sa paaralan upang matiyak yung kaligtasan at yung mga subject sa inspection, hindi lang po yung mga estudyante, ganyan din ho yung mga guro at maging yung iba pang mga school personnel. Balita naman ho sa lalawigan ng Bulacan. Pansamantala pong natigil ang isang basketball game dyan ho sa may City of San Jose del Monte. Matapos po ang sigaw na tubig, tubig, tubig na inuugnay ho sa nararanasang water service interruption nito pong mga residente. Nangyari pong nasabing insidente sa Ate Rida's Cup sa Minuyan Sports Complex nito pong Linggo, August 24, kung saan pinagsabihan ni Mayor Rida Robes ang mga dumalo tungkol sa paggalang sa mga opisyal ng pamahalaan. Ayon ho kay Mayor Robes, kung sino man daw ang nag-uudyok sa kanila o dun sa mga nagsisigaw na walang hiyain ng isang punong lungsod at kongresista, abay, mahiya naman daw kayo. Kasunod naman ho nito ay naglabas ho ng joint statement ang City Youth Sports and Development Office at yung Sangguniang Kabataan Federation na kumondena sa tinawag nilang disrespectful behavior. Giit po nila kinikilala umano ang reklamo ng taong bayan ukol sa madalas na pagkawala ng supply ng tubig, pero ayon ho sa dalawang organisasyon ay may tamang lugar at panahon para daw sa pagpuna. Saad po ng CYSDO sa kanila pong official statement, mahalagang maipakita natin sa ating kabataan na ang pagkakaroon ng matinding saloobin ay hindi kailangang maisantabi ang respeto sa kapwa at pagiging disenteng mamamayan. Hiningi na po ng CLTV 36 ang panig o yung pahayag po ni Mayor at sa pamamagitan ho ng kanilang Public Information Office, at ito ibinahagi din sa atin yung statement nga po nitong CYSDO. Ganyan din ho itong naging pahayag naman ni Chairperson o ni Barangay Captain Irene Biteng ng Barangay Minuyan Proper. Anya, wag daw sanang gawing dahilan ng problema para alisin ang respeto sa mga namumuno. Panawagan pa niya, wag na sana umanong maulit ang pangyayari, lalo na ho dyan
sa mga kabarangay niya na mga Minuyenyo. Ayan ho mga karihiyon na ang latest mula po sa lalawigan ng Bulacan. Tuloy-tuloy ho ang ating balitaan at ang ating pagbabantay sa pananalasa po nitong habagats dito po sa atin sa Central Luzon, kabilang ho sa mga matinding binaha. Ito pong lalawigan ng Pampanga, at siyempre may mga bayan din ho sa ating ibang bahagi ng rehiyon ang labis din ho nasalanta nitong sunod-sunod na pag-uulan. Maraming binagsak pong ulan yan. At para po bigyan tayo ng update kaugnay ho ng sitwasyon ng iba't ibang bahagi ng Central Luzon, makakasama ho natin ngayong hapon sa ating programa si Cheng Quizon. Ito pong Information Officer ng Office of Civil Defense Central Luzon. Isang magandang hapon po, Ma'am Cheng, at maraming salamat po sa inyong oras at pagpapaunlak dito po sa aming imbitasyon. Magandang hapon po, Sir Justin, at sa lahat po ng ating mga tagapakinig at taga-subaybay ng inyong programa, sir. Opo. Ma'am, makikibalita kami, ano po yung assessment ng OCD? Kumusta po yung ating at ano yung mga lugar na pinakabinabantayan po ng inyong kagawaran? Yes, sir, sa OCD po, tuloy-tuloy pa rin po yung ating pagmomonitor dito sa buong Central Luzon. Still, red alert status pa rin po yung ating Emergency Operation Center dito sa region, and as we speak today and base po sa ating pong latest situational report po kaninang umaga ay meron pa rin po tayong 270 open evacuation centers po across Central Luzon, sir, pero sa ngayon po on monitoring pa rin po tayo dito sa buong Central Luzon, sir. Okay. Ito pong mga evacuation centers na ito, doon po sa bilang na yun, karamihan po saan ho sila matatagpuan? Yes, sir. Meron po tayong recorded pa po sa mga provinces po ng Bulacan, sa Pampanga, meron po Bataan, and for updating po, meron pa rin po tayo sa provinces of Nueva Ecija and province of Zambales, sir. Opo. Ma'am, kumusta naman ho yung mga monitoring ninyo doon sa mga kalsada, road networks dito ho sa mga lugar na nabanggit din? Yes, sir. Meron pa rin po tayong mga mangilan-ngilan po na mga kalsada po, not possible, particularly nga po dito sa may mga flooded areas pa po tayo, dito po sa may bandang Bulacan and Pampanga area, pero nabawasan naman na po versus ng mga nakaraang linggo or araw po sa pagmamonitor natin, and inaasahan po na sana ay medyo humupa na po ng kaunti, at pwede na pong daanan ulit ng mga vehicles natin at the same time ng mga kababayan po natin.
Ma'am Cheng, nabanggit ninyo no, na humupa na nga itong baha sa ilang bahagi po ng ating rehiyon. At ito bahagyang sumisikat yung araw. Ibig sabihin ba nito pwede nang maging kampante yung ating mga kababayan, di ba? Parang okay, finally, di ba? Or ano pa ang dapat nilang gawin pagka ganito, especially nandyan pa yung baha, yung panahon, yung habagat season, hanggang kailan po ba? Ano ho yung dapat pa nilang paghandaan? Opo, bagamat isa pong malaking isa pong malaking kaginhawaan dahil Mm. medyo sumisikat na po yung araw, lalong-lalo na po dito sa mga provinces natin dito sa Central Luzon, no? Pero of course, wag pa rin po tayong magpapakakampante, no? Wag pa rin po Mm. tayong magpapabaya dahil panahon pa rin po ng habagat and meron pa po tayong mga binabantayan na sama ng panahon na pwede pong maging bagyo, no, sa mga susunod na araw o linggo, no. So of course, tulad po ng ating palaging pinapaalala ay maging handa po tayo before, during, no, and after nung mga iba't ibang mga kalamidad na ito, particularly po yung mga bagyo natin or habagat, no, sir. And napakahalaga po na bago pa man po ito mangyari, no, ay dapat meron na po kayong contact or nakipag-ugnayan na ho tayo, no, dun sa mga local DRRMOs natin on the ground, no, para just in case kailangan po natin na ng tulong, no, kung tayo man po ay naobisuhan ng lumikas, no, ay mabilis po yung magiging communication natin doon sa ating pong mga local DRMO, sir. Opo. Ma'am Cheng, eto naman, no, speaking of paglikas nga, yung coordination, kumusta ho yung naging performance ng LGUs dito po sa Central Luzon at yung ating mga kababayan na rin when it comes to disaster response and preparedness? Kasi may mga insidente ba na sapilitang pinaligas dahil ayaw talaga? Ano ho yung mga general monitoring and assessment ho ninyo kaugnay nito? Yes, sir. So, ano naman na po, no, kung iko-kumpara natin before na wala pa po tayo talagang batas or wala pa po tayong mga DRRMOs, no, na nag-guide po sa ating pong mga kababayan. Of course, very reactive, no, sir, yung hinihintay pa lang po natin na may mangyari bago po tayo may gawing aksyon, no, or bago po tayo lumikas. Ngayon po, malaki naman na po yung improvement na tayo po ay proactive na, no, tayo po ay patuloy na pong sumusulong sa pagiging proactive, no, merely dahil itong mga disasters na ito hindi po tayo bibiruin, no, kung meron pong mga casualties hindi na natin maibabalik, no. So in fairness din po sa ating pong mga local DRRMOs, mga local government units po, wala pa man po yung bagyo, sir, during the pre-disaster risk assessment natin. Tinitipon na po namin yung mga yan sa buong region, no. Nagre-risk assessment na tayo, pinoproposition na natin yung mga rescue equipment, mga personnel natin, mga teams natin, and inaayos na rin po yung mga evacuation centers natin bilang proactive standpoint. Ma'am, yung ganito pong tawag dito, operation, when you do risk assessment, ano ho yung mga tukoy na halimbawa mga high risk area dito po sa ating rehiyon? Ano yung mga pinakabinabantayan? Yes, sir. Pag sa pre-disaster risk assessment or PIDRA, of course, depende po kung saan po yung tatahakin ng bagyo or habagat, no? So, we seek for the technical knowledge of our warning agencies po ang ating pong pag-asa, no? So, base sa track natin, ay titignan na natin, no, kung saan yung mga madadaanan, sino-sino ang mga babahain, ano ang sukat ng tubig na mahuhulog sa ganitong probinsya, for example, or municipality. So, kumbaga, sir, we are dito sa pre-disaster risk assessment, we are outsmarting, no, yung disaster natin or yung hazard paparating. So, ang ano lang nito, sir, ang kinagandahan lang po nito, maaga pa lang ay may coordination na tayo, no, may communication na tayo din sa mga DRRMOs natin. And then, ngayon, sir, ang ginagandahan, through technology, ay meron na tayong mini-maintain din na tinatawag natin na virtual EOC. So, dahil hindi po physically makakapunta yung mga
DRRMOs natin dito sa OCD, sa region, sa Pampanga, ay Mm. naka-join po sila virtually dun sa virtual EOC natin kung saan para mabilis Oo. yung coordination, 'pag tinawag may sasagot, 'pag may kailangan coordinate doon din po dadaan dun sa ating virtual EOC. Same true sir with our member agencies, hindi lang po yung LGUs 'no. Yung Okay. mga members natin sa council very active. So Mm. sa katunayan sir, meron po kaming mga naka-deploy na uniform personnel po, armed forces sa ating opisina Mm. na tumutulong po sa atin for coordination and monitoring, sir. Okay. So, you mentioned ano yung mga in place no, yung ginagawa at yung ano yung existing protocols no and yung mga hakbang. Pero ma'am, syempre alam naman natin na sa pagkaganitong mga pagkakataon, may mga challenges na kinaharap po yung tanggapan ano. May mga parang sabihin natin, dapat ganito sana yung nangyari, may mga or yung mga room for improvement kumbaga. Sa inyong pagtingin, ano, pagsusuri, ano ho yung mga naging challenges naman? Itong mga nakalipas na araw pagdating dun sa implementasyon natin ng disaster response with regards dun sa participation ng LGUs, with regards to participation po ng general public. Yes, sir. Isang challenge po sa atin sa OCD, no, ang dito po sa Central Luzon, yung ano no, yung scope or laki ng Okay. Central Luzon. So we are managing 7 provinces and our 2 highly urbanized cities, no. So Mm-mm. maaring yung nararanasan sa ibang probinsya ay hindi po nararanasan sa kabilang probinsya, no. So yun yung mga ibang challenges natin, lalo na kung medyo malalaking disasters po, no, ay Oo. merong pagkakataon na or iniiwasan natin na ma-overwhelm no yung mga responders natin Mm-mm. sa dami ng mga kailangang i-rescue, sa dami ng mga kailangan aksyonan no. Kaya dito po ay kumbaga gusto nating bigyang emphasis na yes, ready tayo when it comes to response, pero dapat bigyan din natin ng pansin sir yung prevention and mitigation na tinatawag and yung Okay. preparedness no. So hindi lang tayo Mm-mm. nakatuon doon sa response no dahil Yes. kapag may mga nire-rescue, ibig Mm-mm. sabihin ay nalalagay rin po sa alanganin yung buhay no ng mga mamahal po nating mga responders on the ground. So Tama. yun yung isang challenge, yung lawak at laki po nung ating Mm-mm. pong Central Luzon, no? So, pero kung sasabihin natin, sir, yung or i-gauge natin more on the participation o yung Opo. pagiging proactive ng mga LGUs natin, wala po tayong nakikitang problem no dito sa Okay. OCD. No? Mula po sa assessment, sa Mm-mm. pagpaplano, sa capacity building ay very all out po no at very good po yung mga LGUs and DRRMOs po natin dito sa Central Luzon. Ayan, at mabuting magandang malaman at napakaganda rin nung sinabi mo, Ma'am Cheng, ano, na hindi lang dapat yung response yung pagtuunan. Ano, kailangan sa mitigation pa lamang ay meron na ring hakbang na ginagawa. Ma'am Cheng, panghuli na lamang, ano, mensahe na lang po sa ating mga kababayan. Ito bang mga ganitong klaseng pag-uulan, matagal-tagal, of course, no, may mga update yung pag-asa, at hanggang kailan po yung red alert status ninyo? Ano ho yung gusto nyong habilin sa ating mga kababayan? Thank you po sir. So sa ating pong mga kababayan, particularly po dito sa Central Luzon, of course, please be vigilant po, no? Tuloy-tuloy pa rin po yung pag-uulan natin at meron pa pong mga namomonitor na sama ng panahon yung ating pong pag-asa. So ang pinakamahalaga po dito is that kung tayo po ay napayuhan na ng ating mga LGUs or ating mga local DRMOs, no, wag po tayong mag-atubiling sumama na po at Mm-mm. pumunta po dun sa mga designated evacuation centers natin. Sumunod po tayo agad. Yung bahay po natin, mga personal po na mga ari-arian ay secondary lamang po yun. No? So ang pinakamahalaga po dito is yung preservation po ng mga buhay. To share with you po sir, dito po Mm-mm. sa Central Luzon ay wala pa po tayong casualties na recorded. No? So wala pa pong deaths as well na recorded po dito sa Central Luzon. So it's a good news po. Ituloy-tuloy po natin yun. No? And Mm-mm. um,
kunin ko na rin po yung opportunity na sabihan yung ating pong mga kababayan na umiwas po muna sa pagligo, no, dun sa mga ilog, sa mga sapa, Ayan. na pwede pong maging cause ng pagkalunod, no? Meron Opo. din po tayong mga cases kapag umuulan ng mga nakukuryente because nabasa, may inaayos Mm. sa bahay, no? Oo. So mag-ingat po tayo, no, dun sa mga secondary hazards po na ito. Huwag pong maliligo at lulusong sa baha, no? So Opo. pwede pong magbunga po ito ng sakit tulad ng leptospirosis, no? So tayo po ay magtulungan, no? Ang OCD po at saka yung mga DRRMOs natin are always ready, no? And to support and help po yung ating pong mga kababayan dito sa Central Luzon. Yun lamang po, sir. Salamat po, Ma'am Cheng. Ma'am Cheng, bago kita i-let go, gusto ko lang sulitin yung pagkakataon. Nabanggit mo kasi kanina, zero casualty. Pero nung mga nakaraang araw, may mga reported tayong insidente ng pagkalunod sa ibang mga ilog, ganyan. Ito, hindi sila related dun sa habagat. Paano ba natin kina-qualify for example, may incident, tapos kabilang ito, habagat, binibilang natin, para lang po malaman din ng ating mga kababayan. Yes, sir. Sa ating pong response cluster ay meron po tayong cluster ng management of the dead and missing na tinatawag. So ito po ay pinamamahalaan po ng ating DILG. So kung dito po sa region, ang ating Okay. pong DILG Region 3, no, yung sa kanya po official nanggagaling yung ating pong mga declared casualties, no. So kapag na-report po sa kanila ito, pinag-aaralan po nila ito, sir, no, at tinitignan lahat po ng anggulo, yung mga spot reports, yung police reports natin, if related po ito at pwede pong mai-declare, no, na casualty related to the southwest monsoon or dun sa mga nakaraan po nating bagyo. So we rely po, no, on the reports we get from our management of the dead and missing. Okay, maraming salamat po, Ma'am Cheng Quizon, ng Information Officer po ng Office of Civil Defense sa Central Luzon. Ma'am, mag-ingat po kayo at maraming salamat sa pagbabantay ho ng kaligtasan ng ating mga kababayan. Maraming salamat din po. Yan ho mga karihiyon, atin hong narinig si Ma'am Cheng Quizon ng OCD, at ito nga nabanggit niya yung ito pong pagbabantay patuloy pa rin na naka-red alert status. Ito hong yung Emergency Center, Operation Center, EOC, no? Yung Emergency Operation Center ng Office of Civil Defense dito po sa Central Luzon ay nasa red alert status pa rin. Sa kabila ho ng bahagyang gumanda na yung panahon sa ilang bahagi po ng ating rehiyon, At paalala ho ng OCD sa ating mga kababayan, ito magandang balita naman yung maganda yung output doon sa participation, yung pagpapatupad ng mga evacuation, preemptive evacuation, yung response ng community down to the barangay level. Sinasabi ho ng OCD ay batay na rin sa kanilang assessment ay naging maayos, pero ito paalala pa rin sa ating mga kababayan, lalong-lalo na ho yung mga nasa low-lying areas, yung pagbaha po ay nariyan pat nararanasan. Posibleng magdulot ng iba't ibang sakit gaya din ng leptospirosis, kaya napakahalaga pong talagang ayan, paumanhin ho mga karihiyon na yan. At gaya ng aking binabanggit kanina, yung sinasabi nga natin, ito hong mga insidente ng yung mga pagkalunod, nagpapaalala rin ho yung ating Office of Civil Defense sa ating mga kababayan na iwasan ho yung pagligo sa mga ilog.
At mga sapa, lalo na ngayon pong ganitong rumaragasarin yung tubig kahit maganda yung panahon o sumisikat ho yung araw, may mga bahagi po dito sa atin ay yung galing sa upstream portion ho ng mga kailugan. Kaya talagang ragasa po yung tubig. Ano? At iwasan din ho yung paglalapit sa mga kable ng kuryente dahil posible pong magdulot naman yan ng electrocution kakuryente. Ano? Yan ho yung mga babala ng OCD na dapat pong bantayan ng ating mga kababayan ngayon pong panahon ng tag-ulan. Ito naman ho mga karehiyon sa ibang balita dito pa rin sa atin sa Central Luzon. Aabot po sa higit 129 million pesos na halaga po ng abandonadong sigarilyo ang winasak ng Bureau of Customs o BOC Port of Subic matapos i-dispose ang 3 container na naglalaman ho ng humigit kumulang sa 3,000 kahon ng iba't ibang brand ho ng nasabing produkto. Isinagawa po itong disposal mga karehiyon mula po July 29 hanggang August 3 sa Legacy 88 Recyclable Materials Collection Services dyan ho sa may Santa Maria, Bulacan. Ito po ay accredited disposal facility ng Port of Subic kung saan dumaan sa proseso ng shredding at pyrolysis ang mga sigarilyo upang tuluyang hindi na po magamit. Bilang bahagi po ng pagsusulong ng transparency and accountability in the live stream Dean's official YouTube channel ng Port of Subic ang aktwal na pagsira sa mga produkto. Ang 3 naturang kargamento ay kabilang lamang ho sa 10 container ng abandonadong sigarilyo na nakatakdaring i-dispose at may kabuang halaga na aabot naman sa 413 million pesos. Ito naman ho mga karehiyon, sa ibang balita naman tayo, bukas daw ang Malacanang sa posibilidad ng pag-ban sa ilang social media platform at gaming apps kung mapatunayang seryosong banta ang mga ito sa kaligtasan ho ng publiko. Pero ayon ho kay Palace Press Officer Claire Castro, kailangan munang pag-aralan ng anumang panukala lalo na kung mabagal o hindi sapat ang pagtugon ng mga platform sa mga kahilingan ng gobyerno para maprotektahan ng publiko, partikular na ho itong ating mga kabataan.
Kasunod naman ito ng pahayag ng Cybercrime Investigation and Coordinating Center o CICC na pinag-aaralan nitong irekomenda ang pagbabawal sa Facebook matapos po ang trahedya na nangyari sa Ateneo de Zamboanga University. Samantala, nilinaw naman ni Castro na hindi nito saklaw ang lehitimong pagpapahayag ng opinyon o pagpuna kundi ang sadyang pagpapakalat lamang nito pong maling impormasyon at content na maaring magdulot ng panganib sa publiko. Time check muna tayo. 2:43 na po ng hapon at dito na po nagtatapos itong ating update kaugnay ho ng latest happenings dito po sa Central Luzon at syempre yung latest mga kaganapan na may kinalaman ho sa pananalasa ng habagat sa ating rehiyon, gitnang Luzon. Muli po sa ngalan po ng buong puwersa ng CLTV 36 News and Current Affairs at para ho sa mas marami pang content bago ako magpaalam, ay mag-follow na ho kayo sa ating social media pages, Facebook at CLTV 36 Official and at CLTV 36 News at yung ating YouTube channel at CLTV 36 Official at para po sa mas maraming content. Muli po, para ho sa mga balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan at balitang may paggagamitan, ito po si Justin Dizon. Kayo po'y nakatutok sa Hagupit ng Habagat. Ito po ang special coverage ng CLTV 36 News and Current Affairs sa pananalasa po ng habagat sa ating rehiyon, gitnang Luzon.